Mga kapitbahay, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magagawa tayo ng panibagong video. At ang panibagong video ay making slime with my special guest, handsome Eugene. So ayun, ito nga palang aking pamangkin. So ayun, simulan na natin ang paggagawa ng slime dahil kinukulit ako ng magaling kong pamangkin na magawa kami ng slime. So, come on. Maybe you should leave this girl alone. But you why? Maybe you should leave this girl alone. But you why? Andali. Paano? Turuan mo ako. Una natin gagawin ay... Bumaba ka, hindi ka makita. Mamaya na pa. Glue. Glue mo na daw, sabi niya. Ito? Tanggalin mo, hindi pa bukas. Paano? Ako nga, aray yun. Oo, nagbibidyo na kami ha. Wow! Baho. Andali, sabay tayo. 1, 2, 3, go. Wow! Naging bubbles yun ah. Lagyan natin ng konting tubig ang lalagyan. Sakit guys. Sayo. Guys, kapitbahay nga. Kapit-bahay ko na. Ah! Wow! Oh. Hello. Laki naman ni ate. O tapos, anong sunod? Color muna. Ano nga? Tama, mami? Hindi, tubig. Tubig pala lang ito. Color? Color pala daw. Color. Color blue ang akin. Uy! Sayang! Bakit sayang? Ito? Hindi ko galang ba? Ito, muna. Tubig. Tupik! Ito, tupik muna guys. Ito, tubig mo na guys. Ikaw, gusto mo? Okay. Paano ba ito? Sakit? Yeah! Paunahan tayo nito. Eh siya, patay tayo. Wow! Wow! Dito ka, hindi ka kita. Guys, oh! Guys, wala pa naman ay. Ano? Wait. Hello! Ano? Hindi na nagiging kulay. One eternity later. Ito yung katuan ko, guys. Sarap yun. Sasayan natin ang tubig. Ang chok lagyan ng tubig ang sa'yo. Tingnan ko. Yung maalam. Dali dito. Soda. Haluin mo lang. Ang haluin. Hindi ko alam kung magiging. Ano ako din. Ano, ba't gano'n ang pangit? Haluin mo nga lang haluin. Wow! Wow, hindi pumapangit. Ang ganda na. Guys, oh! Aba! Ganda na. Aba, mas maganda ka sa nila. Ito mas maganda! Ooh! Guys, oh, tingnan nyo. Naging or green! A few inches later. Amazing, guys! Amazing. Amazing! Lalagyan pa namin ng downy. Halo. Yun naman sa nila. Ang ganda na, oh. Ang ganda! Mas maganda yung kay Ninang, guys.
Di akin. Mas maganda yung green. Blue. Mas maganda yung green. Sa akin na yan. Okay na, tingnan ko. Lagyan na. Wait lang. Mahalo ko pa yun. Tingnan lang. Konti lang. Again. Tama na. Oh! Wala. Go, lagyan mo pa. Joke lang. Tama na. Eventually. Wow, guys! Yeah, guys. Okay na yan. Okay na. Slime na to. Eh? Chum, ano yan? Ayos. Ano lang iyo? Slime na yun na ito. Tunay? Alam, ba't ako hindi? Haluin mo na haluin, bebe ko. Ay, tapos na si Nina. Ang galing naman talaga. Okay. Woo! Guys! Magiging ano na? Ano ba yan? Ay, mag-slime na kayo. Ay, kasi haluin mo na haluin. Kasi kinamay na agad. Sabi niya daw kamo yun. Nakakaramdam kasi. Tulungan ka na yun na. Wow! O, dali, pakita mo doon sa camera. Wow! Halo, mabilis. Guys! Kita na to? Wow, guys! Oh! Ang dali, pakita mo natin. Wala! Huwag ka yan, Angel. Ba't gano'n? Hala! Sayang na! Aloy! Guys! Tinuhan niyo ako. Ano mo to? Nasa kamay na Nina. Gantayin mo. O, dali. O, aga na nga. Ilog. Ganto. Andi. Andi ni Joe. O, dali. Ganto. Oh. Oh my goodness. Agad. Ayusin mo. Nalalaglag. Ulaga! Panis. Panis kayo, guys. Hindi na to magiging slime kapag sa umaga. Kapag natulog tayo. Nagiging slime! Gusto mo? Sunod ka Gusto namin. mo? Asa. Guys, so... Wow! Ah! Okay! Oh, chon! Asa. Ang ganda na Gusto lang mo? siya. Wala, ha? Ganda na lang siya. Wow! Hello, guys! Sino to? Sumo! Okay, dito. Masok mo si Mom. Nag-iiba yun. Pwede na naman. Kapag kinag... Oh!
bango guys. Ano amoy? Downy. Dami. Simot to guys. Tuturuan ka naman maging slime. Paano mag-slime? Anong unang gagawin? Dali, turo mo. Anong unang gagawin? First step. First step, ano? Anong una natin? Glue. Sunod. Kulay. Kahit anong gusto yung kulay. Sunod. Third step. Tubig. Na may. Ano yon? Baking soda. Tapos, ano to? Ano to? Downy. Yon. Napakadali lang magawa ng Slime. Dito mo, taba. Sinong mataba? Ito, yung slime. O ano? Tapusin na natin. Ano? Tapusin na natin. Yung ano? Slime. Video! Oh, yeah. Hanggang dito na lang muna ulit ang aming Gagawin na slime. Bukas ulit. hanggang dito na lang muna. Please don't forget to like And subscribe. and click the notification bell for more updates and for more upcoming video. Guys, so, Patay mo na. Patay mo. 1, 2, 3, and